Good evening po sa ating lahat. Pasensya na kayo kasi minamalat po ako ngayon. May gusto lang po ako sana itanong at sana po ay masolusyonan sa pamamagitan ng comments nyo. Nagkaroon kasi ako ng demonetize sa YouTube ko. Then gusto ko po malaman kung saan nanggagaling yung Rios content. Last upload ko kasi is napakaraming collab sa may YouTube short. Kaya ang dami kong naging views and may nag 100k pa may get. Tapos nagkaroon ako ng Rios content. Guys, so dinilit ko lahat yon. So sad to say, lahat ng mga views ko nawala. Pero hindi ko alam kung doon talaga galing yung Rios content ko. So sana masagot tong katanungan ko na to. Sana tulungan niyo ako, guys. Yun lang at God bless po sa ating lahat.